Hey, what's up mga ka-adventure? Alam nyo ba na mayroong bagong nagtre-trending na pagkain dito sa may food bazaar ng Calasiao? Ito yung tinatawag nilang Graham Bar. Sikat sa Manila, mayroon na rin dito sa Pangasinan. Tara at ating puntahan. Sina mga ka-adventure, andito nga ulit tayo sa may food bazaar ng Calasiao. Dahil nga balita ko nga mayroong bagong nagtitrending na kainan dito. Kaya naman agad-agad nating hinanap at pinuntahan. At nahanap na nga agad natin mga ka-adventure malapit lang sa munisipyo. Ito ay ang Renren Graham Bar. Yan po mga ka-adventure yung pangalan ng kanilang pwesto. Balita ko nga mga ka-adventure, napakarami nilang flavor nating pagpipilian dito na tsak ating magugustuhan at maiibigan. Kaya kung makadayo kayo dito sa may food bazaar ng Calasiao, itry nyo na rin tikman yung kanilang Graham Bar dito. Mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may food bazaar ng Calasiao at ating dadayuin ang ngayon trending at sikat na Mango Graham ay mayroon na rin dito sa may bayan ng Calasiao dito sa food bazaar. Kaya tara, tikman na nga natin kung ano-anong mga flavor ang available sa kanila. Let's G! Mayroong tayong strawberry, matcha Oreo, mayroong blueberry, mayroong choco mangoes, mayroon din silang flavor ng coffee crumble. O ito mga ka-adventure, fruit salad. Ito kanilang violet mga ka-adventure ay OB cheese. Mayroon din sila ditong Oreo cookies and cream mga ka-adventure. Grabe, mayroon nga silang siyam na flavor nating pagpipilian dito. Kaya naman mga ka-adventure, buksan na nga natin. Tsura pa lang mga ka-adventure, mukhang masarap na. Sino mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may Mango Graham dito sa may food bazaar ng Calasiao at ating titikman nga ito yung kanilang pinagmamalaking mga Graham Bar dito. Sikat sa Manila, nandito na sa may bayan ng Calasiao. Tara, let's see, tikman na nga natin. Siyempre sa unang kagat, tiger agad yan. Napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Quality. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, itry nyo na rin dito. Grabe mga ka-adventure, napakasarap. Quality talaga. Kaya try nyo rin dito mga ka-adventure. Dito lang yan sa may food bazaar ng Calasiao. Sino mga ka-adventure, mayroon pa tayo titikmang flavor dito. Ito yung tinatawag na ng OB Graham Bar. Ayan, buksan na natin. Uy, grabe talaga naman. Sa halagang 25 pesos lang mga ka-adventure dito sa may Renren's Graham Bar, makakatikim ka na ng iba't ibang flavor. Siyam na flavor na Graham Bar ang mabibili mo dito. Kaya tikman natin. Napakasarap. Quality. Sir, anong masasabi mo sa Graham Bar nila dito? Sarap. Quality. Kabisado to. Kaya naman tara mga ka-adventure, subukan mo rin tikman yung kanilang pinagmamalaking mga Graham Bar dito. Kayain mo na yung mga friends and family at arap na rin kayo dito sa may food bazaar ng Calasiao dito sa Renren Graham Bar.